Good day, kids! We will be having our new topic for this week. But before that, let's have a short recap about our last week's topic. Noong nakaraang linggo, ang ating topic ay tungkol sa measurement conversion, wherein we converted English to English system, metric to metric system, metric to English system, and vice versa. And for this week, we will start the patterns and algebra. I hope you have your pen and notebooks with you for you to jot down important details of our topic. Our goals for today's topic are: translate English or verbal phrases into mathematical symbols to form algebraic expressions or mathematical phrases and vice versa. Differentiate constants and variables, literal and numerical coefficients, algebraic expression terms and polynomial, and number of term, degree of term, and degree of polynomial. And lastly, to familiarize with the laws of exponent. Let's have our activity first. Guess the logo. Ako ay magpapaskil ng iba't ibang mga logo ng mga kilalang brands, establishments, at kung ano-ano pa na makikita natin sa ating kapaligiran. Ready na ba kayo? Ano kaya ang pangalan ng ating unang logo? Kilalang-kilala nyo ito, tama. Ito ay ang McDonald's. Ang pangalawa kaya? Tama. Ito ay KFC. Ang pangatlo? Malamang maraming gumagamit nito sa inyo. Very good. This is the logo of Facebook. How about the fourth one? Tama. Ito ang logo sa Laika app na trending ngayon. Next picture. Magaling. Ito ay no parking sign. Ito kaya? Very good. Ito ang logo para sa mga restrooms. How about this one? Very good. This is the logo for Shell gasoline station. And for our final picture? Magaling. Ito ay ang logo ng Robinson Supermarket. Pumunta naman tayo sa susunod na activity natin. What do you think? What do you think are the operations that matches to the following mathematical terms or phrases? Magbibigay ako ng term at huhulaan ninyo kung anong math operation ang magmamatch sa mga term na ibibigay ko. Let's begin. Sum. Ano kayang math operation ang maaaring gamitin sa term na sum? Tama. Ito ay ang addition. How about difference? Right. This is subtraction. Ano naman ang product? Magaling. Ito ay multiplication. Next, quotient. Right. Division. Less. Ano kayong operation ang pwede dito? Tama. Subtraction. Times. Magaling. Multiplication. Next, total. Very good. We have addition. Divided by. Very good. Division. How about add? Correct. We have addition. Decreased. Right. Subtraction. Ano naman ang susunod? Minus. Tama. Subtraction pa rin. And then last one, increased. Very good.
addition. Sa unang dalawang activity na binigay ko, ano ang napansin nyo? Tama, mahalaga ang simbolo upang malaman natin kung ano ang pangalan ng lugar, direksyon na pupuntahan natin, at kung anong proseso ang dapat nating gawin. In math, we cannot take away symbols because these are all important. We need to translate word problems into symbols for us to solve it. Operational symbols. These are the symbols used in mathematical operations. Ito yung mga simbolo kagaya ng addition, subtraction, multiplication, and division. Relational symbols. These are the symbols used to determine relation between quantities. Ito naman ay pag-aaralan natin sa mga susunod na topics. These are the other terms that we can use to substitute the word addition. We can use add, plus, increased by, more than, sum, and total. At ito ang symbol para sa addition. In subtraction, we can use subtract, minus, decreased by, less than, difference, and diminish to substitute the term subtraction. At ito ang symbol para sa subtraction. Ito naman ang mga terms na pwede nating gamitin bilang kapalit ng salitang multiplication. We can use multiply, multiplied by, times, and product. At ito ang symbol para sa multiplication. Kung mapapansin nyo, bukod sa multiplication sign na may kulay yellow, maaari din tayong gumamit ng curly bracket, parenthesis, at tuldok. In division, we can use the terms divide, divided by, ratio, and quotient. At ito ang mga symbols para sa division. Bukod sa kalimitang ginagamit na division sign na kulay blue sa ating picture, we can also use this symbol or the slash, the bar, and this symbol na ginagamit natin nung tayo ay mga elementary pa lamang. Let's have some examples. Translate English or verbal phrases into algebraic expression. The sum of x and y. Sa example natin, tignan kung ano ba yung mga clue words na ginamit natin para maisalin natin ang verbal phrases into expression. Ang unang clue ay sum. Ang pangalawa ay end. So sa palagay nyo, ano ang operation na pwede nating gamitin para sa unang example? Tama. X plus y. Twice m. Kapag sinabing twice, uulitin natin ng 2 ulit si m. Ano kaya ang algebraic expression na pwede rito? Tama. 2 times m o gumamit tayo ng simbolo na tuldok or 2 at idikit lang natin ang letter m. Kapag ganito ang itsura ng ating expression, ibig sabihin tayo ay magmumultiply. The difference of b and 10. Kung mapapansin ninyo, gumamit tayo ng salitang difference. Kaya ang ating magiging algebraic expression ay gagamit ng subtraction as operation. b minus 10. Ngayon naman, i-translate natin ang mga algebraic expression into English or verbal phrases. Let's have 2c minus 4. Ano kaya ang pwedeng maging verbal phrases sa expression na ito? Magaling! We have twice a number,
subtracted by 4. Bakit naging twice? Dahil sa number 2. Ang letter C naman ay babasahin natin bilang number. Ang letters sa algebra ay binabasa na a number. Since gumamit tayo ng subtraction as operation, gumamit tayo ng phrase na subtracted by. At inilagay lang natin ang number 4. Next example. B plus 3. Very good. The sum of number B and 3. Since we use addition, we use the phrase sum of. Z divided by 4. Its verbal phrase is a number divided by 4. Or pwede din natin gamitin na a number Z, since letter Z ang ginamit dito, divided by 4. Constants, variables, algebraic expressions, and polynomials. Algebraic expression is a combination of constants and variables along with at least one mathematical operation. Sa madaling salita, ang algebraic expression ay pinagsamang constants at variable na mayroong at least one mathematical operation. Mamaya ipapakita ko ang example ng algebraic expression. Ano ba ang constant? In algebra, constant is a number on its own that tends to have a fixed value. Kapag sinabing fixed value, hindi ito nababago. Variable. In algebra, variable is a symbol or letter for the value we do not know yet. Ito naman yung mga letters na ginagamit natin at pwede natin silang bigyan ng sarili nilang value or equivalent number. Coefficients. Meron tayong dalawang coefficient. Ang una ay ang numerical at ang pangalawa ay literal. Numerical coefficient is a constant multiplied to a variable. And literal coefficient is a variable. Para mas maintindihan ninyo, ito ang picture na nagpapaliwanag kung sino si coefficient, variable, operator or operation, and constants. In our example, we use variable x. At si 4 ay kanyang naging coefficient dahil imumultiply natin si 4 kay x. Kita ninyo na magkatabi sila at walang operation na pumapagitna sa kanilang dalawa. Kagaya ng sabi ko kanina, kapag magkatabi ang number at ang variable, multiplication ang gagamitin na operation doon. Next, we have operator or operation. Ang visible operator na ginamit dito ay subtraction. At ang mga constants na ginamit natin ay 7 at 5, wherein these constants have fixed value. Term. In algebra, it is a constant or a variable, or a constant and variable multiplied together. Degree of polynomial. To know the degree of polynomial, look at its largest exponent. What is exponent? Exponent tells us how many times the base is multiplied to itself. For example, x raised to n, where x is the base and n is the exponent. Take note na maaaring maging variable o constant ang ating mga bases. At maaari din nating basahin ang exponents kagaya ng raised to the power of,
to the power of, at kung ang exponent naman ay 2, maaari nating basahin to na squared, at kung 3 naman ay cubed. Take a look at this example. Gamitin natin ito para mas maintindihan ninyo kung ano ba ang exponent, terms, at degrees. Ito ay isang example ng algebraic expression. Dito natin makikita kung ano ba ang term at ano ba ang degree. In this example, we have 4 terms. Paano nga ba naging 4 yung term dito sa example na to? Kagaya ng sabi natin kanina, ang term ay pinaghihiwalay ng mga operation. Ang ating first term ay 5xy squared na inihiwalay sa pangalawang term na 3x gamit ang operation na subtraction. Ang pangatlong term naman na 5y cubed o 5y raised to 3 ay nakahiwalay sa ikalawang term sa pamamagitan ng addition operation. At ang last term na 3 ay nakahiwalay sa ikatlong term sa pamamagitan ng subtraction operation. Kaya kung bibilangin natin, meron tayong una, pangalawa, pangatlo, at pang-apat na term. Pag-usapan naman natin ang degree. The degree of this polynomial is degree of 3, since 3 is the largest value of exponent. Laging tandaan na kapag degree ang pinag-uusapan, ang una ninyong titignan ay ang pinakamataas na value ng exponent. And in this case, sa ating example, ang pinakamataas na exponent na meron tayo ay 3. Kaya, ang expression na ito ay merong degree of 3. Pag-usapan natin ang polynomial according to its classification of term. Monomial. Monomial is a polynomial with only one term. Binomial. It is a polynomial with 2 terms. Trinomial. It is a polynomial with 3 terms. And polynomial is a polynomial with 4 or more terms. Ngayon naman, tignan natin ang classification ng polynomial according sa degree. Constant is a polynomial with 0 degree. Sa madaling salita, pag sinabi nating constant, ito ay ang mga number itself lamang. Next is linear. It is a polynomial with degree of 1. Ang linear naman ay ang polynomial na walang visible exponent. Quadratic. A polynomial with degree of 2. Ito naman ay ang mga polynomial kung saan ang 2 ang pinakamataas na value ng exponent. Cubic. Polynomial with degree of 3. Ito naman ay ang mga polynomial na kung saan ang 3 ang pinakamataas na value ng exponent. Quartic. A polynomial with degree of 4. Ito naman ay ang polynomial na kung saan ang 4 ang pinakamataas na value ng exponent. At ang panghuli, quintic. Polynomial with degree of 5. Ito naman ang mga polynomial na kung saan 5 ang pinakamataas na value ng kanilang exponent. Ano naman kaya ang tawag kapag ang polynomial ay nasa degree of 6, 7, 8, and so on? Bilang inyong karagdagang kaalaman, maaari kayong mag-research tungkol dito. Para mas maunawaan natin ang polynomial according to degree and terms,
Tignan natin ang nasa larawan. Ang example sa kaliwa ay tinatawag na polynomials. Dahil ito ay mayroong 4 o higit pang terms. Ito ang unang term, pangalawa, pangatlo, at pang-4. Kung pag-uusapan naman natin ang degree ng unang example, ito ay nasa degree of 3 o cubic dahil ang kanyang pinakamataas na exponent ay 3. Pumunta naman tayo sa mga example na nasa kanan. Ang unang example ay example ng monomial o meron itong isang term. Kung pag-uusapan naman natin ang degree, ito ay tinatawag na linear. Bakit linear? Dahil wala tayong nakikitang kahit anong visible exponent sa ating unang example. Ang ikalawang example naman ay tinatawag na binomial. Ito ay merong 2 terms na pinaghihiwalay ng addition operation. Kung pag-uusapan naman natin ang tungkol sa degree, kung mapapansin ninyo, wala ding visible exponent ang makikita dito. Kaya ang pangalawang example ay tatawagin din nating linear or with a degree of 1. Ang huling example naman ay trinomial. Ito ay trinomial dahil ito ay may 3 term na pinaghihiwalay ng mga operation. Kung pag-uusapan naman natin ang degree, kung mapapansin ninyo, ito ay nasa degree of 4 or quartic dahil ang pinakamataas na exponent nito ay ang 4. Ang mga susunod na examples naman ay hindi polynomial. X raised to negative 2 minus 2 is not a polynomial. Hindi natin pwedeng i-consider na polynomial ang merong negative exponent. Second example is 2x raised to 3 plus 4x minus 5 over 3b. Hindi din natin pwedeng i-consider ito as polynomial dahil ito ay merong variable sa divisor. Tandaan, hindi pwedeng maging polynomial ang merong negative exponent at denominator o divisor na merong variables. Let's proceed now to the laws of exponent. Ito naman yung mga rules na dapat nating sundin regarding exponents. Number 1, x raised to n or n times. Tandaan, si x ang ating magiging base at si n o ang mga letter sa taas ang ating magiging exponent. Gagamitin natin sa exponent para malaman kung ilang beses natin imumultiply si base sa kanyang sarili. Example, 5 squared or 5 raised to 2. Ang una nating dapat gawin para ma-solve si 5 squared ay magkaroon ng expanded form nito. At ito ay 5 times 5. Minultiply natin si 5 ng 2 beses sa kanyang sarili dahil ang exponent natin ay 2. Ngayon, imultiply natin si 5 at 5 at ang magiging sagot natin ay 25. Pangalawa ay ang power of powers. Sa gantong example naman, imumultiply natin ang exponent na nasa loob ng parenthesis sa exponent na nasa labas ng parenthesis. Halimbawa, 5 squared raised to the power of 2. Kung saan meron tayong 2 na exponent ni 5 sa loob ng parenthesis at ito ay naka-raise sa power of 2 o ang exponent sa labas ng parenthesis. Muli, kailangan nating gamitan ito ng expanded form. Ang ating mga exponent or powers ay imumultiply natin sa isa't isa. 2 times 2 is equal to 4. Kaya ang magiging exponent ng ating base na 5 ay 4.
O kung babasahin natin, 5 raised to the power of 4. Upang hindi tayo malito, isulat natin si 5 raised to the power of 4 sa kanyang expanded form, kung saan ito ay magiging 5 times 5 times 5 times 5. At kapag na-multiply na natin ang 5 ng 4 na beses sa kanyang sarili, ang magiging sagot natin ay 625. Tandaan, hindi natin imumultiply si 5 kay 4, kundi imumultiply natin si 5 ng 4 na beses sa kanyang sarili. Ang pangatlo naman ay product of power, wherein x raised to n multiplied by x raised to m will be x raised to n plus m. Kung mapapansin ninyo, kinopya lang natin ang kanilang base na x at pinag-add ang kanilang mga exponents. Example, 5 raised to 2 multiplied by 5 raised to 3. Ang kailangan nating gawin ay kopyahin ang base na 5 at i-add ang exponents na 2 at 3. At ang ating magiging sagot ay 5 raised to 5. Hindi pa dito natatapos ang ating sagot. Kailangan i-expand natin ito para makuha natin ang final answer. 5 raised to 5 is equal to 5 times 5 times 5 times 5 times 5, wherein we will multiply 5 times to itself. And our answer will be 3,125. Next is the quotient of power. Dahil magkaparehas muli ang ating mga bases, ang gagawin natin ay kokopyahin lang natin ito. At ima-minus natin ang exponent ng ating divisor na x raised to m sa ating dividend na x raised to n. At ito ay magiging x raised to n minus m. Sa quotient of power, magbibigay ako ng dalawang magkaibang example. Unang example, paano kung ang exponent ni dividend o yung nasa taas ay mas malaki sa exponent ni divisor na nasa ilalim? Ganito ang ating gagawin. 5 raised to 5 divided by 5 raised to 3. Kopyahin muli natin ang kanilang base. At ito ay magiging 5. I-minus na natin ang ating mga exponents. 5 minus 3 is 2. Ito ay magiging 5 raised to 2. At gamit ang ating expanded form na 5 times 5, ang ating magiging final answer ay 25. Punta naman tayo sa pangalawang example na kung saan ang exponent ni dividend o nasa taas ay mas maliit kesa sa exponent ni divisor na nasa ilalim. 5 raised to 4 divided by 5 raised to 6. Ito ay magiging 5 raised to 4 minus 6. Dito gagamitin natin ang rule sa subtraction of integer. Gagamit tayo ng keep, change, change. Ang 5 raised to 4 minus 6 ay magiging 5 raised to negative 2. According to our rule, hindi tayo pwedeng magkaroon ng negative exponent. Kaya isi-simplify natin ito upang matanggal ang negative. Ang 5 raised to negative 2 ay magiging 1 over 5 raised to 2. Ang kanyang expanded form ay magiging 1 over 5 times 5 at ang ating final answer
ay magiging 1/25. Our last rule is law for zero exponent. X raised to 0 is equal to 1, where x should not be equal to 0. Sa rule ng exponent na to, ang ating base ay hindi pwedeng maging 0. At lahat ng base na naka-raise sa 0 ay laging equal sa 1. Example, 5 raised to 0 is equal to 1. Alam kong marami kayong natutunan sa topic na ito. Kaya ngayon, dumako tayo sa ating review. What are the 4 basic mathematical operations that we have discussed today? O ano yung 4 na basic operation na pinag-usapan natin kanina? Magaling! Ito ay ang addition, subtraction, multiplication, and division. Define algebraic expression. Magaling! Ito ay pinagsamang mga constants at variables na mayroong mathematical operation. How constant, variable, and coefficient differ from each other? Paano daw ba nagkaiba si constant, variable, at coefficient? Magaling! Kapag sinabi nating variable, ito ay mga symbols o letters na maaaring magkaroon ng possible value of quantity. Kapag sinabi naman nating constant, ito ay mayroong fixed value. At kapag sinabing coefficient naman ay mayroong dalawang uri, ang numerical coefficient at literal coefficient. Kapag sinabing literal coefficient, ito ay ang mga variable sa ating expression. At kapag sinabi namang numerical coefficient, ito naman ay mga constant o mga number na minultiply sa ating mga variables. Explain polynomials according to terms. Very good. Monomial is a polynomial with one term. Binomial is a polynomial with 2 terms. Trinomial is a polynomial with 3 terms. And polynomial is a polynomial with 4 or more terms. In addition, polynomials with 4 or more terms can be also called as multinomial. Describe polynomials according to degree. Magaling! Constant ang tawag sa polynomial na may 0 degree. Linear naman ang tawag sa polynomial na may degree of 1. Quadratic ang polynomial na may degree of 2. Cubic naman ang polynomial na may degree of 3. Quartic ang polynomial na may degree of 4. At quintic ang polynomial na may degree of 5. And last question for our review. What are the laws of exponents discussed? Very good. We have the n times, the power of powers, the product of a power, the quotient of a power, and the law for zero exponent. Mukhang ready na talaga kayo ah. Now let's proceed with practice exercise 1. Match column A with B. And practice exercise 2. Identify what is asked. Ang practice exercise 1 at practice exercise 2 ay sasagutan natin sa susunod na linggo. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga kids! Lagi niyong tatandaan, the only way to learn mathematics is do the mathematics. See you on the next week's video.